Lumipas ang ilang buwan at naging abala na ang magkakaibigan. Ang bawat isa kasi sa mga ito ay merong kanya-kanya ng pamilya. Itong si Lolo Berto ay buntis ang asawa. Gayon din si Lolo Juan. Samantalang si Lolo Enteng ay may kalakihan na ang kanyang bunso. May kalakihan na din ang kanyang mga anak noong mga panahong yon. Kung di nyo na itatanong, si Lolo Enteng ang pinakamatanda na susunod kay Lolo Ruben. Pinapayagan naman siyang tumungo sa kubo ni Lolo Ruben araw-araw sa kadahilanang meron din silang inaasahang palayan at mga alagang hayop. Yun lang din kasi ang trabaho ng bawat pamilya sa lugar namin. Kapag may-ari ka ng lupa ay may kaya ka na. Bago si Lolo Enteng pumunta sa kubo ni Lolo Ruben, ay nadapo muna siya sa bahay ni Lola Insay. Isang kilalang manggagamot din dito sa amin noong mga panahong yon. Tumungo siya sa bahay nito upang manguha ng barukbok na siyang mabisang gamot sa sugat ng bagong tuling binata. Nang makakuha na siya ay umuwi rin naman kaagad ito upang gamutin ang kanyang panganay na anak na si Nonoy. Isang linggo bago sumapit ang mahal na araw, ay nagsipaghanda na sila Lolo Ruben sa kanilang paglalakbay sa Maulingon. Silang dalawa na lamang ni Lolo Enteng ang magkasama sa kanyang kubo noong mga panahong yon, gawa ng abala na rin ang dalawa nilang kaibigan. Teng, sigurado ka na bang sasama ka? Tanong ni Lolo Ruben. Oo, Ben. Nakapagpaalam na ako. Sigurado akong magiging masaya to. Sagot naman ni Lolo Enteng. Matapos nilang mag-usap ay hinayaan na muna ni Lolo Enteng si Lolo Ruben na gawin ang kanyang paghahanda. Mananalangin kasi yon buong maghapon para sa kanilang proteksyon sa kanilang gagawing paglalakbay. Samantalang si Lolo Enteng naman ang maghahanda ng kanilang makakain sa araw na yon. Lumipas ang araw na yon at wala namang nangyaring kakaiba. Kinaumagahan at sumapit na nga ang araw ng Biyernes Santo. Bago si Lolo Enteng pumunta sa kubo ni Lolo Ruben, ay dinaanan niya muna ang bahay ni Lolo Insay. Pagdating niya sa bahay na yon ay nadatnan niyang giba na ito at parang dinaanan ng sunog. Wala na ding nakatira sa lugar na yon, gawa ng napakarami ng damo ang nakapalibot sa bakuran ng manggagamot na yon. Maging sa loob ng bahay nito ay meron na ring mga damo. Nang mapansin yon ni Lolo Enteng ay bumalik na siya sa kanilang tahanan. Aalis na kasi sila ni Lolo Ruben noong mga oras na yon, patungo nga sa Maulingon. Nang makalagpas na siya sa bundok ay doon niya nakita si Apa, ang bunsong anak ni Lola Insay. Apa! Apa! Sigaw ni Lolo Enteng sa malayo. Nang hindi siya nito narinig, ay tinakbo na niya ito upang mas madali niya itong mapansin. Pero kahit anong gawin niya noong mga panahong yon, ay hindi pa rin siya nito naririnig. Ang ipinagtataka lang ni Lolo Enteng noong mga panahong yon, ay ang krus nitong pasan-pasan sa kanyang likuran. Paglapit niya rito ay nagulat si Apa, gawa ng hindi niya akalaing naroroon si Lolo Enteng. Agad nitong ibinaba ang kanyang hawak-hawak na krus at niyakap ng mahigpit si Lolo Enteng. Teka, ano bang nangyari, Apa? Tanong ni Lolo Enteng. Di rin naman makasagot si Apa kahit anong tanong niya rito. Para bang hindi na yon nakakarinig. Hanggang sa sumenyas na ito at doon na napagtanto ni Lolo Enteng na isa na pala itong pipe. Matapos malaman ni Lolo Enteng ang nangyari sa pamilya ni Apa,
ay dali-dali siyang humingi ng tulong kay Lolo Ruben. Tinakbo niya lang ito ng mabilisan upang hindi masayang ang kanilang oras. Malayo-layo rin kasi sa amin ang Maulingon kung susumahin. Ben! Ben! Sigaw ni Lolo Enteng habang tumatakbo sa palayan. Pagdating niya sa kubo ay agad naman siyang tinanong ni Lolo Rubenang, "Ano bang nangyari, Teng? Ano, nakahanda ka na ba?" "Oo naman, Ben. Ben, di ba kilala mo si Cha Insay?" "May nangyari, Ben." Sagot naman ni Lolo Enteng. Agad namang sumama si Lolo Ruben nang malaman ang nangyari roon. Pinahintay muna ni Lolo Enteng si Apa sa Kalapit Plaza upang matingnan siya ni Lolo Ruben. Pagdating nila rito ay nagulat si Lolo Ruben dahil sa nangyari sa anak ni Cha Insay. Kitang-kita ni Lolo Ruben ang pag-ugat ng sumpang binitawan ng kung anumang nilalang ang nakaharap ng kanyang ina. Nang nakapagsalaysay na si Apa gamit ang senyas tungkol sa kanilang karanasan, ay doon na pagtanto ni Lolo Ruben na wala na siyang magagawa sa kadahilanang matagal nang nakakapit ang sumpa kay Apa. Kung sakaling pipilitin nila yung tanggalin, ay maaaring ikamatay niya yon sa kadahilanang tuluyan na yung nakadikit sa kanyang kaluluwa. "Teng, wala na tayong magagawa dyan. Masakit mang isipin pero masyadong delikado kung ipipilit nating alisin ang sumpa kay Apa. Hayaan na lang natin siyang mabuhay ng masaya sa ganyang estado. Alam ko din namang may nakalaan ang Diyos para sa kanya sa mundong ito." Wika ni Lolo Ruben. Nanlumo lang si Lolo Enteng noong mga panahong yon sa kadahilanang awang-awa talaga siya kay Apa. "Tara na, Teng. Hayaan na lang natin siya sa kanyang pananampalataya." Dagdag pa ni Lolo Ruben. Matapos yan ay nagsenya si Lolo Enteng kay Apa na pwede siyang dumalaw sa kanyang tahanan kahit anong oras niyang gustuhin. Habang bumabalik sila sa kubo ni Lolo Ruben, ay napag-usapan nila kung anong uri ng nilalang ang kumitil sa buhay ng pamilya ni Cha Insay. Ayon kay Lolo Ruben, na isa yung demonyong nanggaling sa kailaliman ng impyerno na maaaring naligaw sa mundo ng mga tao. Kung mahina ang karga ng manggagamot, ay talaga namang ikakapahamak niya yon ng tuluyan. At ang masaklap pa, ay maaari ding madamay ang kanyang pamilya sa kombating espiritual na susubukin niya. Sa sitwasyon ni Insay Teng, sumugal siya sa pakikipaglaban sa nilalang na yon, at ang sugal na ginawa niya ay humingi ng maraming kabayaran. Pasalamat lang tayo at nabuhay pa si Apa. Wika ni Lolo Ruben. Nang makarating sila sa kubo ay wala na silang sinayang na oras at dali-dali nang pumunta ng kalsada upang mag-abang ng sasakyang patungong Mandaon. Nagpaalam na din si Lolo Enteng sa kanyang mga magulang at asawa at wala namang naging problema. Hinahayaan lang kasi si Lolo Enteng ng kanyang asawa gawa ng suportado siya nito sa kanyang ikakasaya. Minsan-minsan lang din naman mangyari ang ganitong uri ng paglalakbay ni Lolo Enteng. Ilang oras ang lumipas at nakapunta na nga sila sa Mandaon. Habang naglalakad sila sa munisipyo ng Mandaon, ay pansin nila ang maraming nakasarang mga bahay. Sa bawat bahay na kanilang dinaraanan ay merong mga telang pula na nakasabit. Nang makarating na sila sa sentro, ay doon bumungad sa kanila ang napakaraming abalang tao. Nagsasaod ang mga yon ng mga gulay, isda, karne, at iba pa.
Ilang minuto lang ang lumipas ay nakarating na nga si Lolo Ruben sa pantala ng Mandaon. Naghanap sila ng bangkang maaari nilang arkilahin para makapunta sa Maulingon. Nang nakahanap na sila ay doon na nag-umpisa ang kanilang paglalakbay. Ako nga pala si Kaloy, si Bidiro. Wika ng may-ari ng bangka. Ako naman si Ruben at ito si Enteng. Sagot naman ni Lolo Ruben. Sasamahan sila ng si Bidirong yon upang ligtas silang makapunta sa Maulingon. Pagsakay ng dalawa ay nagulat ang si Bidiro sa kadahilanang parang may sumamang ibang nilalang sa bangka. Hindi na yon pinansin ng si Bidiro at nagpatuloy na ito sa pagmamaneho ng kanyang bangka. Ilang oras din ang ginugol nila sa laot hanggang sa makarating na sila sa pader. Nang makarating sila sa pader ay doon natigilan si Lolo Ruben. Alam ni Lolo Enteng na meron itong nakikitang kakaiba. Matapos yan ay tumingin si Lolo Ruben kay Lolo Enteng at meron itong ipinahid sa mga mata ni Lolo Enteng. Nang naipahid na ito ay laking gulat na lamang ni Lolo Enteng nang makita niya ang pagtibok ng batong ahas na yon. Animoy isang buhay na bato ang pader na yon. Sa itaas nito ay nakita ni Lolo Enteng ang mga murong na gumagapang. Si Kaloy naman noong mga oras na yon ay panay salita tungkol sa pader ng Maulingon. Hindi naman siya pinapakinggan nila Lolo Ruben, gawa ng manghang-mangha sila sa pader na yon. Sa himpapawid naman ng isla ng Maulingon ay meron sila Lolo Ruben na nasisipat na isang ibong gawa sa kahoy. Napakalapad ng mga pakpak nito na halos matakpan na ang sikat ng araw. Bigla ding nag-iba ang kulay ng tubig sa islang yon. Naging kulay ginto ito at nagkaroon ng napakaraming nilalang sa dagat na unang beses pa lamang nasilayan ni Lolo Enteng sa buong buhay niya. Halos mapanganga si Lolo Enteng dahil sa kanyang mga nasilayan noong mga panahong yon. Agad din namang lumapit si Lolo Ruben sa kanya at nagwika ng, "Maligayang pagpunta sa lugar ng Murong." Di na nakaimik si Lolo Enteng sa sinabi ni Lolo Ruben, gawa ng halos hindi siya makapaniwala sa kanyang mga nasilayan. Akala niya nagbibiro lang si Lolo Ruben tungkol sa mga kwento niyang syudad. Pero hindi pala. Dahil magpahanggang sa ngayon ay saksing buhay ang lolo ko sa kanyang mga karanasan. Nang mapadpad na sila sa Maulingon, ay tinulungan muna nila si Kaloy na itabi ang kanyang bangka sa dalampasigan. Kokonti pa lamang ang mga bahay roon noong mga panahong yon. Natatakot din kasi ang mga taong nasa Mandaon na pumunta rito gawa ng marami ng individual ang hindi nakakabalik sa lugar na yon. Si Kaloy na tubong Maulingon ay hindi nababahala sa kadahilanang alam niya ang mga uri ng nilalang na nakatira dito. Habang naglalakad sila ay nagwika si Kaloy ng, "Huwag kayong hahawak sa kahit anong baging na makikita nyo sa ating daraanan, ha? Pagbibigay respeto yan sa mga murong na nakatira sa lugar na to." "Oo, Kaloy. Walang problema. Di ba, Teng?" Wika at tanong ni Lolo Ruben. "Oo, Ben," sagot ni Lolo Enteng. Nagpatuloy na nga sila sa paglalakad hanggang sa madapo sila sa tuktok ng pader. Doon ay nakita nila ang napakagandang tanawin na unang beses pa lang nila nasaksihan sa buong buhay nila. Ang dalampasigan ay merong gintong dagat, mga isdang merong 6 na mga mata at walang mga palikpik,
mga ibon na gawa sa kahoy, at mga uod na merong mga maladahong galamay. Nakakita rin sila doon ng mga ahas na tumitilaok. Maliliit lang ang mga yon at hindi ito mapanganib ayon kay Lolo Ruben. Basta bay, iwasan mo lang na madapuan ka ng mga kaliskis nito upang hindi matuyo ang iyong katawan. Habang naglalakad sila ay pansin ni Lolo Ruben na hindi nakikita ni Kaloy ang kanilang mga nakikita. Hanggang sa tinanong niya ito ng, "Nais mo bang makita ang mga murong, Kaloy?" Oo sana eh. Pero, paano? Sagot naman ni Kaloy. Agad namang idinampi ni Lolo Ruben ang kanyang mga palad sa mga mata ni Kaloy. "Pagmulat mo, huwag kang matataranta, ha?" Wika ni Lolo Ruben. Dahang-dahang nagmulat si Kaloy hanggang sa nasipat niya ang mga nilalang na ni minsan sa buong buhay niya ay hindi niya pinapaniwalaang naninirahan din sa mundong ito. Napaupo si Kaloy sa mismong lupa na halos mabaliw na sa kakasigaw dahil sa kanyang mga nakita. "Tahimik, Kaloy. Huwag kang masyadong maingay," wika ni Lolo Ruben habang hinahawakan ang bibig nito. Ilang minuto lang ang lumipas at nasanay na nga si Kaloy sa kanyang mga nasisilayan. Doon ay nakakita siya ng napakaraming murong na naglalakad at kumakain sa taas ng pader. "Akala mo, Kaloy, yan na ang batong ahas?" tanong ni Lolo Ruben. Oo, Ruben. Yan ang sabi sa kwento ng mga matatanda eh. Sagot naman ni Kaloy. "Hindi yan ang sinasabing batong ahas, kung di yon," wika ni Lolo Ruben, sabay turo sa kaliwang bahagi ng karagatang kinaroroonan nila. Pagtingin na pagtingin ni Lolo Enteng at ni Kaloy ay laking gulat na lamang nila nang makita nila ang isang napakalaking batong ahas na nasa laot ng maulingon. Napakalaki nito na halos maging isla na kung susumahin. Paglalarawan ni Lolo Enteng sa batong ahas na yon, ay nakalitaw ang ulo nito sa dagat na nakatingin sa kalangitan. Malaalon din ang katawan nito na maaaring umabot ng halos 1 kilometro ang haba. Nasa gitna yun ng karagatan na nagsisilbing tirahan ng mga ibong kahoy na yon. Ang mga mata naman ng ahas na yon ay gawa sa kulay pulang kristal. Maging ang mga pangil nito ay gawa rin sa mamahaling bato. Nakatingin yon sa kalangitan habang nakanganga. Ang mutya ng batong ahas na yan ay nasa loob ng kanyang katawan. "Pansin niyo ba na buhay ang nilalang na yan?" wika ni Lolo Ruben. Nang masambit ito ni Lolo Ruben ay tinitigan yon ng husto ni Lolo Enteng. Matapos niyang matitigan ito ay doon niya naramdaman ang tunog ng pagtibok ng puso ng ahas na yon. Animoy naghihintay lang ito ng tamang pagkakataon upang mabuhay muli. Matapos nilang makita ang ahas na yon, ay doon na nga ginawa ni Lolo Ruben ang kanyang pakay. Nagdasal siya ng taimtim roon at kasabay nito ang pagkuha ng mga halamang nasa paligid niya. Isinilid niya yon sa kanyang bulsa habang nakapikit. Di na rin nila tinangkang lapitan pa ang mga murong na yon upang maiwasan ang tensyon sa paligid. Samantalang si Kaloy naman at si Lolo Enteng ay nakatingin lang sa ginagawa ni Lolo Ruben. Awa naman ng Diyos ay walang nangyaring labanan sa lugar na yon, gawa ng naging maingat ang mga ito sa paglalakbay. Iniiwasan din naman kasi ni Lolo Ruben na makaharap ng murong sa kadahilanang
Hindi niya pa kabisado ang mga abilidad ng bawat uri ng angka nito. Sumapit ang hapon at nagsibalikan na sila sa Mandaon. Wala nang sasakyan pabalik ng lugar namin, kaya ang ginawa ng dalawa ay naglakad na lamang papauwi. Hindi naman yon ikinakabahala ni Lolo Enteng sa kadahilan ng kasama niya naman si Lolo Ruben. Panatag ang loob niyang maglakad kapag si Lolo Ruben na ang kanyang kasama. Alam niya kasi sa kanyang sarili na hinding-hindi siya pababayaan nito. Habang naglalakad sila ay doon din nasipat ni Lolo Enteng ang mga kasangga ni Lolo Ruben. Lahat ng mga nilalang na kasangga ni Lolo Ruben ay kasabay nilang naglalakad noong mga panahong yun. Doon din napagtanto ni Lolo Enteng na kaya bumigat ang bangkang sinasakyan nila dahil sa mga nilalang na sumama kay Lolo Ruben. "Huwag kang mag-alala, Teng. Mga mabubuti yan," wika ni Lolo Ruben. Kitang-kita kasi ni Lolo Ruben na halos hindi na mapakali si Lolo Enteng sa kanyang paglalakad. Sa kanilang paglalakbay papauwi, ay meron silang nakitang isang aswang na naligaw. Nakasabit yon sa isang malaking puno na kung saan sila dadaan. Nang papasugod na ang aswang na yon, ay biglang lumihis ito ng daan na para bang meron itong iniiwasan. Nang makalipad na yon papalayo, ay biglang bumulusok yon sa lupa nang sa hindi malamang kadahilanan. Matapos yan ay nakarinig si Lolo Enteng ng mga pagyanig sa lupa na para bang merong tumatakbong nilalang patungo sa binagsakan ng aswang na yon. "Ang berdugo talaga, oh. Mahal na hari, inutusan mo bang paslangin ng berdugo ang aswang?" tanong ni Lolo Ruben. "Hindi, Ben. Masyadong mabagsik yon kapag nakakakita ng mga nilalang na panig sa kaliwa," sagot naman ng hari ng mga engkanto. Matapos yan, ay biglang lumitaw na ulit ang berdugo sa likuran nila Lolo Ruben. Hawak-hawak nito ang pugot na ulo ng aswang na kaagad din naman itong tinapon sa damuhan. Ilang oras lang ang lumipas, ay nakarating na nga sila Lolo Enteng sa kubo ni Lolo Ruben. Doon na siya nagpahinga sa kadahilanang napakalalim na ng gabing yon. Nang makarating na sila Lolo Enteng sa kubo ni Lolo Ruben, ay nagsitulog na ang mga yon. Sa pagpapatuloy ng kwento, ay ang paghaharap ni Lolo Ruben at ng isang nilalang na kung tawagin ay Parabuyag. Okay, kahit nalalapit na yung katapusan ng Lolo Ruben, may isa-isa naman nagdaratingan ng mga kalaban eh. Tsaka ang sabi ko nga, masyado pang maraming mangyayari sa loob ng 5 taong buhay ni Lolo Ruben. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.